Hey mga lods, welcome back sa isa na naman nating art tutorial. Sa video natin ngayon, magbibigay ako ng mga tips at mga pointers kung paano yung proper shading para makapag-drawing ng maayos na skin tone. Ito yung mga gagamitin ko. Iisa-isahin ko mamaya na ipaliwanag kung paano at kailan ito gagamitin. At bago tayo magpatuloy, subscribe ka muna kung bago ka pa lang sa channel natin para lagi kang updated sa mga bago nating video. So ito, ipapakita ko muna sa inyo yung mga skin tone ng mga gawa ko. Favorite kong ginagawa yung skin tone kasi parang mas nakaka-enjoy siyang gawin at mas nakaka-challenge na mas gawing realistic yung drawing. Simulan natin sa outline gamit ang 8B pencil. So itong drawing pala natin mga lods, ito yung halimbawa lamang ng mukha ng isang tao na wala pang details tulad ng mata at iba pang parts. Ang lesson lang naman natin dito ngayon ay yung paggawa ng shading. So tapos na tayong gumawa ng outline. Ang next na gagawin natin ay yung pinaka-base tone. Mongol 2 na lapis yung napili kong gamitin. Pero pwede din yung iba, basta malabo lang na lapis. Kung ano yung pinaka-light mo dyan, yun yung gamitin mo. At ito pala yung isang importante mga lods. Yung tamang paghawak ng lapis, dapat medyo nakahiga siya o nakaislant. Kasi yung iba nakapatayo yung hawak nila. At masyadong malapit yung kamay nila sa tip ng lapis. Kaya hindi masyadong nagiging kontrolado yung pag-shading. Smudge lang natin ng tissue yung ginawa natin. Kaskas lang. Para maging smooth. So meron na tayong base tone. At mga lods, dahil nga light to dark technique yung gagawin natin, ang next step ay gumawa ng mas dark sa base tone. So gagamit ako ng 2B. Mas dark to sa Mongol na ginamit ko nung una. Uulitin ko mga lods, kahit anong available na lapis mo dyan, pwede yan. Basta ang rule natin ay light to dark. Ang mahalaga dito, may mga lapis ka na iba-ibang grade para makapag-adjust ka. Ganun lang ulit tayo, rendering lang. Kagaya nung sa Mongol kanina. Patungan mo lang, pero wag mong sasakupin. Dapat kalahati lang. Maintain pa din dapat yung base tone. Smudge ulit gamit ang tissue. Huwag masyadong madiin kasi baka masira yung papel. Magaan lang dapat. Gamit ang kneaded eraser, dahan-dahan lang natin burahin yung mga hindi pantay na shading o yung sa tingin natin na marumi. Normal lang yung ganito kaya huwag tayong magtataka kung nangyayari sa shading natin na biglang nagkakaroon ng dumi. Minsan kasi may damage yung papel or baka natalsikan mo ng laway mo. Lagi mong tatandaan, sip-sip muna bago ihip. So ito, gumamit ako ng round brush para i-blend yung Mongol na nilagay ko kanina at yung 2B na nilagay ko ngayon. Timpla-timpla lang tayo.
At gagawa na tayo ng pinaka-dark tone gamit ang 6B. Ito yung nagiging pinaka-shadow ng isang mukha ng tao. Ganon ulit tayo, patong lang ulit. At huwag sasakupin yung mga naunang inilagay natin. Mga lods, pag-aralan nyo lagi yung mga mukha ng tao. Lalo na yung mga reference na napipili nyo. Hanapin nyo lagi kung saan yung pinaka-light, kung saan yung pinaka-dark, kung saan yung source of light, at yung shadow. Hanggang sa maadi ka na lang sa pagpo-portrait. Yung tipong isang tingin mo lang sa mukha ng isang tao, automatic tatakbo na agad sa isip mo kung paano i-shade yung mukha niya. Magtataka na lang yung kausap mo kung bakit nakatitig ka sa kanya at nagbabrush-brush yung kamay mo habang nag-uusap kayo. At ito pa ulit-ulit ang step natin kung mapapansin nyo. Smudge lang ulit tayo ng brush at tissue para mapa-smooth yung nirender natin na lapis. Ito, ginamit ko na si taba. Brush na mataba. May mga pangalan yung ibang art materials, mga lods. Ito, maganda to sa mga pangmalawakang shading. Ulitin natin yung outline kasi lumabo na. Itong outline na to, mga lods, ganito kaitim yung magiging buhok nito. Kaya okay lang na dark siya. Bura-bura ulit tayo ng mga naligaw na dumi. Try natin gamitan ng charcoal at brush. Optional to, mga lods. Pwedeng gamitin, pwedeng hindi. Depende sa reference pa rin na kinokopya mo. Kung hindi mo ma-achieve sa graphite pencils, gamitan mo na itong charcoal. Nood lang kayo, mga lods, kung paano. Tulad ng mga tinuturo ko sa iba nating video, pag gumamit ka ng charcoal, kaskas muna natin sa scratch paper yung brush para maiwasang marumihan yung drawing. Konting amount lang ng charcoal powder yung kailangan, lalo na kung skin tone yung ginagawa mo. Halos tapos na to, mga lods, finishing touch na lang. Ganyan lang yung simpleng rules sa paggawa ng skin tone na mas madaling masusundan lalo na ng mga beginners. Kung isipin natin, simple lang gawin. Literal na light to dark lang naman yung gagawin mo. Pero syempre, kailangan mo pa rin practicein to lagi para mas gumanda yung gawa mo. So yun lang, mga idol, salamat sa panonood at sana may mga natutunan kayo.